What's up mga idol? So ayan, gawan ko ulit ng video kasi baka sabihin nyo pinalitan ko lang naman yung charger nung nakaraan na hindi yun yung binibenta ko. Kumbaga baka binili ko lang yun sa Power Mac or kung ano man. So kasi nakalimutan ko videohan nung nakaraan eh. Kumbaga unsealed ko na siyang napakita sa inyo. So ito sealed. Ayan, may kita nyo sealed yan. Type C. Ayan, sealed yan ha. Check natin ngayon sa ano natin, sa iCopy. Ayun, wait lang. Napunit. Kamali ako, sorry. Ayan, napatagal pa tuloy. Hirap kasing ano yun to eh. Mahirap sirain to eh. Sealed na sealed kasi yan eh. Ayan, wait lang. Kamali ako, naangat ko. Oops. Magtatagal pa tayo dito sa pagbukas. Yan. So, ito. Ayan. Ano natin cable? 1 meter cable to ah. 1 meter cable na type C. So, ayan, 1 meter cable type C. Ayan, so kabit na natin dito. Hirap lang isang kamay kasi. Ayan, para makita nyo. Lalapit ko lang, hirap eh. Gumagalaw yun. Ayan. Ayan no. Original. Di ba? Sorry medyo magulo yung video natin pero ayan. Para makita nyo lang, 'di ba? Baka sabihin nyo pinalitan ko lang eh, 'di ba? Ayan. C94 original. Ayan. Ating cable. Ayan. Kasi syempre, 'di ba? Hindi natin maiisip or hindi natin masisisi yung mga iniisip ng ibang tao. So ayan, patunay na original yung cable natin. Ayan, kakatanggal lang natin, 'di ba? Nahirapan pa tayong buksan. Ayan, sinihirapan natin, no. So ayan na, nagpapatunay original. So ayan guys, available yan sa IETV Tech Shop.